Ayan, ay. Yan dito. Ito yung mga ginagawa na ano, mga pinipinturahan, naglalatero. Yan sa mga gusto magpagawa ng ano, ng mga sakyan, magpapintura. Pwede rito. Dito lang po yan sa ano, sa Laguna. San Pedro pa ano? San Pedro, Laguna. Yan, papunta muna ako ng San Pedro. Me. Muna me, bulong mo me ha. Ay, hindi pwede sasama yan. Extra ng ilang araw. Takot yung kay Jason. Nagano na ako doon. Nag-contact na ako. Natid muna ako doon sa kanto. E-bike. Takot yan pagkatabi ko dito. In wow. Andun sila sa ano, ay Macdo. Kanina din ako nakapag-vlog. Tumingin kami dun sa may mga bakante ko pala dyan ng mga bahay na Malugan. Patikot kami kanina ni Ami. Ni ate niya. May maganda dun na ano, up and down. Tapos may siya din sa taas. Pinapatingnan ko kung ano magkano yung equity nun saka yung monthly. At ba kayanin. Maganda yung ganyan makakuha na sabi kaya makakuha kami ng ganyan na habang di pa sabi pinagawa na hindi magkaano magastos. Habang wala makakano na malapit lang magkakanta. Hindi natin maabutin pa na hanggang sa labas. Ano pa na ako, imitad ako ni Bilas. Ay muna-unang papunta na Bilas. Sakay ako ng bus papuntang PITX. Tapos magaling ng PITX sasakay ako ng Pasita. Nandito naman yung ano, yung sinat sa akin yung instruction kung mga sasakyan ko. Tapos pagdating ng Pasita Complex, sakay daw ako ng tricycle papunta na dun sa Talyer. Bali yung pupuntahan ko yan, pagawaan nyo ng sasakyan na aglalatero. Nagpunta ako nung isang araw, sabi niya pumunta na raw ako. Dapat kanina pa kami. Kanina pa sana pumunta nung kaso pinatingnan sa amin ni ate namin yung ano yung bahay nga. Kasi pangarap din namin na kumuha ng hulugan na bahay. Tulad nung sa kanila. Ngayon, nakailang taon na sila na naghuhulog. Yan na bus. Yan, may bus na PITX. Hanap na ako ng sakay mapunta ng San Pedro. PITX. Nandito na ako sa bus. Wala pa lang diretso ano, Pasita. Mali, Alabang lang pala ito. Diretso Alabang. Transfer na lang ako ng Pasita.
ako sa ano. Malapit ko na lang dito. Thank you. Dito na ako eh. DXPK. Baka din dito. Burger Pool. Sabi na. Baka yun, DXPK car aircon. Dito ata. Dito muna ako, pupunta ako dito sa may kainan. Yan, ano muna ako. Pahinga. At balubbusan sila. Si dalawa yung DXB King. May DXB King car wash. May DXB King car and aircon. Baka ito yun. Car aircon. Kasi yun ang ginagawa nila eh. Car aircon. Car aircon. Ito muna dito. Grabe layo nung ano. Grabe. Layo nung biyahe ko. Pamasahe ko ano hanggang rito 182. Yung bus galing dun sa Cavite 60. Alabang to ano Petix to Alabang 52. Pagaling ko naman dun sa ano yung jeep hanggang rito dyan sa ano mula Alabang hanggang Pasita 22. Das 48 dito. Tricycle, tara. Adi, tara yung sundo ko. Ano yan, ikaw ninyo? Shop. Ha? Ay, bukad niya. Ah, dito pala. Ha? Saan mo sa sa diri? Kadi? Oo. Ito pala. Isa lang pala yung mayari nito. Yung car wash. Tsaka ano. Ito yung mga ginagawa ko. Na lalating ako. Pintura. Amoy! Panilo! Amoy! Kauli pa sana? Tano? Ay, yun. Tano? Tano, kauli pa sana? Hindi na nakaulat? Ha? Ano ganito kayo? Dasay? Ba't nakaulit yan? Ito ba ito mo siya? Ha? Dito na ako. Ayan, ay. Yan dito. Ito yung mga ginagawa na ano, mga pinipinturahan, naglalatero. Yan sa mga gusto magpagawa ng ano, ng mga sakyan, magpapintura. Pwede rito. Dito lang po yan sa ano, sa Laguna. San Pedro pa ano? San Pedro, Laguna.
Tapos yung nag-ano dito, nagagawa yung tito ni Mrs. Sa yung, siya, di naman siya may-ari nito, may busing pa siya. Siya lang nagmamanage dito. Basak! Sira yung cellphone ko. Sabi kami. Ayan po, dito na nga ako. Siyempre hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat yun. Layo ng biyahe. Ayan, bye-bye.